Sorry po, Father. Victor! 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 Ay, makakanamit na naman ako kay Mama. O sige, at siya na lang giraray. Oh, luway-luway! Garo nagparakaot ka na naman yung laboy. Ano po ang ginigibo mo? Napo na kita magtanong. Ano po tao inawarak mo man sana po? Mabubuhay man po yan. Baka tukaon lang yan ning gamgam. Pagkatapos may warak, dahita man niyang papabayaan na arog na lang niyang kayan. Aarad doon liwat, tanganing matalbungan ng mga tipasi. Garo mapagal po yan. Kaipuan magigos. O di ka lang ha, tamaarado na liwat. Igdi lang po ako sa gilid. Magtagariparo ha, tabaad may Iyo halas. po. Ay pa, dara mo po palang sa listahan mo. Iyo yaon sa bag. Tano, magibo ka na naman yung tula. Iyo po, mantang naghahalat sa imo. Sugad ka talaga sa kuya ay. Pa, matambo na yan pa. Iyon na. Halatong tala lang mag-uran. Pag nabasa na ang daga, asin magina ang laboy, matabo ng paroy. Ano po kata kaipuhan maging laboy? Halat. Minsan, kay po ang tamang gilaboy. Nangani magtalubo sa to, ano man na maray na tinataw sa to. Di ko po pala sasabutan. Pa! Ano na ito, Papa? Para sirot ka. Mayapot ako pa. Ano yan? Nagtitios po kita. Pwedeng sabihin na nagkukulang kita sa ibang material na bagay. Alagad, nahip na naman sana. Kaya kita nagtitios. Sa ibang sabi, tibaad kita mismo sa sabirita ng kukulang. Tibaad kulang kita sa diskarte, sa disposisyon, sa pagigos. Duwa man lang ang dahilan kung taano ipagtios. Kapastuan kang mga igwa, asin kaugakan kang mga mayo. Mantang aki ka pa, gusto kong maaraman mo yan. O di magparasiro, tabaad magburukol ka dyan.
Ano po bata sa iba may patubig? Haloy ng problema igdi sa tuang patubig. Kaya kadaklan na beses, nagsasarig kita sa tag-uran. Garo po, may naisip akong pwedeng makatabang sa to. Garo mapagalyan no iniisip mo ay. Maghigos. O sige, saga na tamabanggi na. Pa, natapos ko na sa kuyang tula. Padangog daw! Laboy ka na. Sige, laboy. Maate, maluya, asin malumoy. Anong si mong kinakasupog? Kunyaon ka sa ma, asin salo. Daay mo ba ka naaaraman ang nagiginibo mo sa kinapan? Laboy ka na, kun laboy. Alagat sa inbaga, matambuan paroy. Sa aspaltong tinampo sa kalangkawan, o sa imo, malumoy na kababaan. Lapok ka man mabansagan, alagad misay man, daay ka mariribayan. Daay ka magsabing lapok ka lang, daay kaya kan kadaklan, ang sa imong kakayahan. Mayong ibang makakaparehas sa mga bagay na sa imong naiheras. Maging sadit man yan o dakula, iyan mahalaga sa samuya. Diyan. Agum ko! Akit ko! Oh, hugas ka mo ng kamot. Sabayan tanin pangaji. Dakol na ining dinawag ng pangaji ko. Gibo pa inikan na makan sa imong kakawat. Gibo sa laboy. Tinao niya sa to.
ikaw na bukas! Ano ka nang aki ka? Sugad ka talagang maray sa ama mong pasaway! Hindi nga! Tapulo na mo yung kusina ka! Victor! Ano ka na? Hindi ang itsura mo. Puro ka na ang laboy! Mahal ka talagang pinagkaiba sa ama mo! Ano yan? Ha? Ano mo mukha mo din? Ha? Ano mo mukha mo din? Di ka talagang nagdadangog sa kuya! Di ka nagdadangog sa ina mo! Ilatag mo yung kalog mo! Ilatag mo! Permina lang aris ka na eh! Hindi ka nagbabago! Ha? Problema ka siya mo! Problema ka ba? Ining kabot mo! Permina lang na po yung kabot! Ha? Ha? Makati! Pamaya! Ha? Matagaso talaga ang payo mo, ha? Ha? Di ka nagbabago! Ha? Matagaso na marin ang payo mo, ha? Anong binigay mo? Huwag na! Tama na! Tama na! Tama na! Madyalig din! Tama. Madya! Lumayan ka lang sa kwarto, ha? Hindi ka makaliwa! Tama na! Tama na! Tama na! Hindi ko sinasabi, ha? Hindi ko sinasabi! Hindi ka na! Ha? Diyan ka! Ha? Ano, magma ka na sa kilibo mo sa aki mo? Ang kaanggutan mo sa ago mo, ibinabaling mo sa aki mo. Ano na ba? Sa diri mo man lang pinapasakitan mo. Nandadamay ka pa. Haloy ng mayo ang ago mo. Iyo, pinayaan ka mo to para sa iba. Alagad, alam kong pinagmamasulan niya ito. Hayaan mo na siya. Mayo na siya. Move on. Laboy nga ni, nagiging santo. Ano man na napagpapatawad mo ngayon kung dahil mo mag-ibo. Asin ang laboy na yan, dayan mabago kung dahil kita magdesisyon na gibuhon sa bagong forma. Manay Patricia! Manay Patricia! Manay Patricia! Ano yan, Ella? Si Victor po! Victor!
may tao mo yan? Ikaw mang ingat mararahay. Nangugaman po ang aking mga kasalanan. Victor! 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 Father, ano talaga murustot ka po? Huli kayo may sirot na aki. Mahali man po kinaraya. Sige po, Father. Jasma Reynaldo po, Father. Agos na po. Sige, pulang tayo ni. Sige, pulaman lang kita. Sa ngalan ng Ama, si Aki, si Espiritu Santo. Amen. Oh, napasok po ba? Kaya ko na mong tawag na. Okay. Kape? Anay po na kape. Father, pwede po magkumpisal. Ay, may schedule pa kita kapag pakumpisan. Hindi po pwede ganyan. May schedule po ba ang pagpapatawad? Diyos ko, asin kagulangan ko. Araw mo po kahit tupa na makasalanan ako. Tanong po ka tinagot pa ako maging padi. Mama, nagkakasala ako. Ikakagusto ko sa mga babae. Kang inat ko pa siyang mailing sa parokya. Barubanggi na lang naglalabas sa kanyang isip. Ang malala ko po kayan, kung ano-anong karigsukan ang naiisip ko. Maski sa pangiturugan, dinadalaw man gyari ako ng sugot asin kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos amang makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako ng makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan.
Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Padre, mayong pinapalihis ang sugot. Dawa nga ni si Kristo, inagihan man kaya. Maging kita polis, abogado, doktor, politiko, o si Simon Alaiko, dahil nakakaroon na sugot. Ang pagkakaiba lang, ang sa itong paninindugan. Ang problema ko nga, mo, minsan, urog na makusog ang kaluyahan. Bako man kitang perpekto. Tao man giraray kita na may kaluyahan. Alagad, yan lang. Dapat pirmi kitang urog na makasuhog. Tangan ng pangarugang kanutuyang mga tupa. Iyo po nga ni, kaya lang, iba na talaga pag kita na dinadalaw ng kasalan. Magluya ka, tipos ka. Kaluyahan, gano'n mo lang. Dugta. Pagkinapulan, nasa napabayaan, palewos dagos. Masakit lang ng gano'n. Mantang nagpapakaray ka, lalong nagdala ko ng mga sugot. Alagad magdalampasan mo yan. Naging bago ka na lang sumaya. Huli sa misteryo kayo ng tubig asin arak. Maging manugod kaming kahiras sa pagkadyos niya, na nagpakumbabang maging kahiras sa samong pagkatao. Inuumaw ka kagurangnan. Sa kapakumbabaan asin pagsulsol, maakop malugod kami kagurangnan. Asin lugod ang samuyang atang sa atubang mungunyan, mauyunan mo kagurangnan na Diyos. Kapag di ka pa man, Medyo nagkukulang po. yan ang ugat kang problema mo, Padre. Bako ni Holita, dakol kitang gibo, mahigos na kita. Sa pagpangadyi, hinahugakan kita. Bako ni Holita, nagmimisa kita, nangangadyi na kita. Hugasi ako kagurangnan sa sakuyang karaatan, asin linigi ako sa sakuyang kasalan. Ako ang manunugod ka kung nakasisahin mo mo para sa pamamulas ng pamamayan sa iman
Kilagan mong pati ako sa imo. Ano? Nagkakan ka na? Iyo po. Sorry mama kung pinahadikta ka. Hindi na po ako mapalipas ng gutom. Ako ang dapat maghagad ng tawad sa imo. Pasensya ka na kay mama mo, ha? Sorry kung napabayaan ta ka. Love you, mama. Pero pinahantal mo ako naman, ha? Sige, magpaaram ka na kay papa mo. Tamahadik na kita. Bye-bye, papa. Natutuhan ka ba